there everyone! It's me, Dayan de los Reyes, and welcome back to my channel. So for today's video, magluluto tayo ng specialty ng aking mommy na pansit na talaga namang favorite ng mga Pilipino tuwing may handaan at may okasyon katulad ng birthday. So narito ang mga ingredients para sa pagluluto ng pansit.